Magandang araw mga kabalen, mga Fernandino, Fernandina. Ito po ang Spotlight with JM De Jesus at nakikita na natin ang kasama natin ng fresh na nakoronahan noong Thursday. Ayan, palakpakan natin si Miss Jemay Mangulabnan. Ayan, sige Jemay, batiin mo lahat ng mga sumuporta, kaibigan, kapamilya, kapatid, karehiyon o yung special someone mo if meron. Maya payabak po kay Kayungan sa mga handlers ko, makeup artist, sa family ko, and sa mga sumusuporta sa akin, sa mga kabarangay ko, sa SK ko, sa SK Ivan, and Cap Brazil. Maya payabak po kay Kayungan. So Jemay, ngayon, nag-sink in na ba sa'yo yung nangyaring maganda sa'yo nung technically Friday na, pa-Friday na yun no? Kasi pa-Friday. So ano yung naiisip mo yung nag-sink in na ba? Ako na ang bagong mutyaning San Fernando 2025? Actually, medyo hindi pa rin po ako makapaniwala. Kasi parang challenge ko to sa sarili ko. Kasi it's my second time na po joining mo siya. And parang sinasabi ko sa sarili ko na na-prove ko na I can do better pala. Kasi kung hindi nyo po alam, last year nag-join na si Jemay sa MNSF 2024. Pero hindi ka nag-advance sa next round. Ano yung naramdaman mo nung moment na yun, nung natawag na yung panghuling kandidata na sasalang or kumbaga pupunta sa next round tapos ikaw hindi ka natawag? I felt sad pero happy pa rin po kasi nakapag-create naman po ako ng friendship, like sisterhood with them na hanggang ngayon nandyan pa rin po. Tapos what made you decide na mag-join ulit 2025? Kasi usually magpapahinga muna ng 1 taon, 2 taon, pero ikaw no, next year go ulit. Yun nga po, to challenge myself, and siguro kagaya nung trending ngayon, isa rin po to sa multo ko. Yung multo mo, no, yung parang matutulog ka, iniisip mo yung corona ng MNSF. So parang wala ka nang sinayang na oras, kaya naman ora-orada, sasali ulit ako. So ano yung mga preparations na ginawa mo? Kasi 2024, iba yung aura mo So kumbaga noong 2024, medyo nag-hold back ka pa, napapansin ko. Pero this year, tinodo mo na talaga, nag-enjoy ka na. So ano pa yung mga ibang preparations na ginawa mo prior dito sa Coronation Night? Actually, after po nung last year, sabi ko sa sarili ko, kailangan kung babalik ako, mas stronger. Kaya, hinuna ko po yung sarili ko. Actually, nag-gain po ako ng weight, nag-gym ako, and then nag-training. And yun po, then kinausap ko yung team ko, sabi ko, ready na ako for MNSF 2025. Kaya, ayun po, nag-join po kami ulit. Ano sabi ng parents mo? Kasi syempre nakita nila na last year, syempre, heartbreak para sa'yo yung 2024. Naging ano ba sila na, anak, magpahinga ka muna sa pageantry or sinuportahan ka nila na sumali ulit? Actually, very supportive naman po sila. Buong family ko po, nandoon po. Even yung mga from ibang municipality po ng family ko, nagsusupport po sila. And sila po talaga yung nagpupush sa akin para gawin yung best ko. Sige, eto na. Siyempre, magkikita-kita na kayo. Magkakaroon ng orientation. 15 candidates for the Mutyaning San Fernando 2025. Sino yung pagpasok pa lang ng pinto, alam mong, ay nako, kinabahan ka bigla? Actually, parang kinabahan naman po ko sa lahat. Kasi magaling po talaga lahat ng mga MNSF 2025 sisters ko. And they really did their best po. Kumusta yung relationship mo sa kanila? Kasi, di ba, last time yung sa interview natin is naging pageant sisters kayo. Even before ba ng Coronation Night or after ng Coronation Night, nagkaroon pa rin ba kayo ng communication with each other? Meron ba kayo mga GCs na nagchichikahan na kayo? Yes po. Actually, marami po kaming GCs. And sa backstage pa lang po, nag-e-enjoy na po kami, chikahan. Even nung mismong Coronation Night, so, super chika po kami sa backstage para maalis din po yung kaba and ano lang po, to enjoy the pageant na lang po. Ayan, so bukod sa sa pageantry, ano ba yung pinagkakabalahan ni Miss Jemay Mangulabnan? Actually po, before I entered the pageantry,
nagmo-model po ako. Kung may ganyan ka mukha, mamomodel ka talaga. Sayang eh. I do, bridal expos, mga ganun po. Yung mga brides po na nagmo-model, isa po. Kasi yung mukha niya mainhin na parang lalakad sa simbahan na mag-a-I-do na lang ganun. Pero tapos ka na mo mag-aral? Yes currently? Po, last year po after the Mutya, I graduated po. Kaya malakas yung loob mong sumali Yes, kasi na-accomplish mo na Yes, yung sa education department ng buhay mo. So kailangan itong multo mo siya naman ang haharapin mo, no? Pero itong pangalawang pagsali mo, hindi ka ba kumbaga kinabahan? Ano yung mga kumbaga nagdadalawang isip ka ba na may mga bagay kang gagawin, may babaguhin ka ba or what not? Ano ang parte ng journey mo this year ka nahirapan? Actually, sinasabi nila na parang mas madali na lang since it's my second time na po. Na alam ko na yung mga mangyayari. Pero for me, mas mahirap yung second time. Lalo na to prove myself na I can do better. At saka yung mga candidates po talaga ng MNSF, talagang magagaling po lahat at lumalaban. Ayun, sige. Puntahan natin yung journey mo mismo. Kasi madaming preparations to, marami kayong events eh. Yes. Saka nakakapagod to, nakaka-drain ng energy. Almost every day lumalabas kayo. Yes, almost every day may mga ganap kayo outside. So, ano yung kumbaga magiging tips mo sa mga beauty queens na sumasali sa pageantry? Paano nila masusustain yung energy simula doon sa simula hanggang doon sa coronation night? Kasi mismong coronation night yun yung pinaka-draining eh. Yes po. Parang there's no time to rest. Nakita namin kayo kasi nandun kami sa venue, nagpa-practice kayo the night before the pageant hanggang anong oras na, tapos kinabukasan nagpractice pa kayo ng halos buong araw. Kumbaga, ang pahinga nyo na lang is yung oras ng makeup. Yes po. So paano mo na-sustain yung energy na yun? Siguro po, kumain talaga ng kanin. And, Totoo? opo. Bakit? Paano yun? So, okay. At saka, siguro yung nag-fuel din po sa akin para mag-last po ng is coffee talaga. Coffee? Na libre ni Miss April. So, shoutout kay Miss April. Yes, si Miss April ang kasama natin from the City Tourism Office. Ngayon, Jemay, gusto kong tanungin. Ito gusto kong malaman. If ever, ito syempre may mga tayo na if ever hindi ka nanalo, tapos anong mararamdaman mo? Kasi this is your second time. Actually, hindi na rin po ako nag-expect. Hindi ko masyadong inano sa sarili ko na kailangan makuha ko yung crown, kailangan ako na yung mag-win. Siguro, na-prove ko naman kasi sa sarili ko na mas kaya ko pa palang galingan. Kaya ko pa palang ibuhos yung energy ko. Unlike last year na medyo lacking po ako sa energy talaga. And, ayun po, during the coronation, nag-enjoy na lang talaga ako. Oo, kasi napansin ko, nabanggit mo last year, medyo ka pa eh. Nag-hold back, tapos, kumbaga parang nag-fade ka. Kasi sabi ko siya yung maganda, pero bakit hindi siya nakapasok? So yun yung nagkukulang siguro, yun yung nakita ng judges. So this year, nag-enjoy ka, itinodo mo na. Pero ito, tatanungin ko sa'yo. Top 5 kasi ang OA nung ang hirap nung cut nyo eh. Usually from 15 magiging 10 tapos 5. Kayo 5 agad. Panghuli kang tinawag sa top 5. Opo. Anong nararamdaman mo nung natawag na yung 4? Tapos may mga hindi pa natatawag na malalakas din. Anong nararamdaman mo nun? Actually, for me, if hindi po ako matatawag nun, okay na rin po sa akin. Kasi lahat naman kasi talaga sila magagaling. And lahat sila may purpose yung pagsali nila. And that is to use their voice po. And nag-enjoy po kasi talaga ako. Kaya parang for me, masaya na ako kung hanggang doon lang or if mag-move forward pa, mas masaya. So, bonus talaga yung crown no? So, ano yung unang-una mong ginawa after mong makoronahan? Kasi usually, ang narinig namin sa mga beauty queens, kumakain sila, lahat ng gusto nilang kainin, kinakain nila. Ikaw, ano yung unang-una mong ginawa or sa kaunang-unang pumunta after mong mapanalunan yung corona? Actually, ayokong maging masyado emotional. Right after po nung
coronation, pagkagising ko ng umaga, nagpunta po ako sa daddy ko sa cemetery. Then yung flowers po na madami na yon, dinala ko po talaga sa kanya. Kasi before the coronation night, my sister po, na panaginipan po niya na he's watching po. And my handler po na, yung isa ko pong handler, na panaginipan din po siya, na sinasabihan daw po siya na siya na po yung bahala sa akin. And ayun po, no? Kaya siya po yung una ko pong pinuntahan right after kong manalo. Parang siguro sinasabi ng papa mo na through your handler, through your friends, parang it's his way na iparamdam na kahit nasa taas na siya, nakasuporta siya sa'yo. Well, Yes. ang sarap sa feeling nun, no? Na mararamdaman mo na, Super. na ginagabayan ka pa rin niya. Opo. So parang siguro yung naging laban mo din is parang naging para sa kanya din, di ba? Opo. So kumbaga dalawa na kayo lumalaban dun sa gabi na yon. Naiyak siya! Tissue! Mag-prepare kayo ng tissue, okay? So, Jemaine, ano yung advocacy mo? Kasi usually, ang mga beauty queens talaga, they're using yung pageantry as their platform para mailatag yung mga gusto nilang bigyan ng boses. Opo. Ikaw, ano ba sa ka nag-focus? Ang advocacy ko po is breaking the silence, a survivor stand against sexual assault. Since we all know that this is a relevant issue naman po, na minsan nane-neglect dahil yung mga victims minsan nahihiya sila or wala silang voice kasi napapangunahan sila ng baka i-doubt sila ng mga tao like that, and i-question bakit nangyari yun sa kanila or ano bang ginawa nila para mangyari yun sa kanila. Kaya I'm really pushing forward po for this advocacy. Kaya binigay ko po talaga yung best ko during that advocacy presentation po. Eto kasi, ikaw din kasi ang nanalo dun sa, ano diba? Yes, sa Best in, anong Advocacy award dun? Best in po. Advocacy. Yes, po. So, ito kasing sexual assault, well, we're not gonna go in details, pero gusto ko malaman na gaano ka-importante na hindi lang basta advocacy na meron ka masabing advokasya. Kasi usually, ang ginagawa nilang advocacy, yung mga usual diba? Yes po. Health, education, poverty, well, hindi masama. Well, kailangan kasi din natin bigyan ng ng pansin. Pero gaano ka-importante nabanggit mo nga kanina na yung mga nane-neglect na issues ng ating society mapakinggan, 'di ba? Kasi hindi lang basta hindi lang basta pagandahan ng mukha, pagandahan ng lakad. Ito may pinaglalaban lahat ng mga beauty queens, lalo na ikaw. Nung nanalo ka ng Best in Advocacy Award, ito ba parang kumbaga naging mas magaan para sa'yo? Yes po, and dun ko talaga na-realize na hindi ako mag-isa kasi I myself, I am a victim. Kaya it's really close to my heart talaga. Kaya nung gabing yon, na-realize ko na we're not alone naman talaga. May nakikinig sa amin. Kailangan lang namin mag-voice out para mag-end na yon and to create a safe space for everyone. Ngayon, ano yung mensahe mo since nabanggit mo na you have your own experience with that? Ano yung mensahe mo sa lahat ng mga nanunood ngayon na nakaka-experience nito? Well, you can inspire them. You can also siguro magbigay ng message sa kanila sa mga napagdadaanan nila ngayon, how to overcome it. If you're not yet ready to voice out, just know that you are not alone. I am with you, and together, if we will help each other, we can end the silence. We can have a safe space for everyone. That's correct. So ito, wag na nating magpakasaya na tayo kasi nasa iyo yung corona. So, ano naman yung goal ni Jemaine Mangulabnan sa kanyang reign ngayong 2025? Kasi syempre, madami ka mga activities sa kailangan puntahan, ipopromote mo ang tourism, and kumbaga yung ganda ng syudad ng San Fernando. Pero ano pa yung mga gusto mong ma-accomplish sa iyong isang taon na reign? Siguro po, ngayon po, inuuna ko yung sa sarili ko para ma-represent ko yung San Fernando sa Mutianing Kapampangan ng ready na talaga ako. And ayun nga po sa mga marami pa po kami niyang activities and
as a reigning queen po, I really want to use my voice, lalo na sa advocacy ko, para ayun nga po, since I'll be using this advocacy hanggang sa MNK, so I really want to push po dito, and gusto ko marami po akong matulungan. Ayan, she will use her voice to influence the youth and assess where I can give something. Ay, iba pa lang beauty queen yon. Okay, sige. Jemae, ano ang preparations na gagawin mo for the Mutya ni Kapampangan 2025 kasi sa Disyembre ito? Ito yung puksaan talaga na pageant sa Pampanga. Pag sinabi mong Mutya ni Kapampangan, lahat ng magaganda sa probinsya, maglalaban-laban sa December. Ano ang magiging paghahanda ng Mutya ng San Fernando? Siguro po, more pasarela trainings with Ate Maya, shoutout Ate Maya sa aking pasarela trainer, and to my Q&A mentor, more pa po kami, coaching, and sa coach ko sa gym, sa kuya ko po. Hello. Ayun, nagpe-prepare po talaga kami, lalo na sa akin po mismo, sa health ko and everything, kasi minsan po sakitin po ako eh. Oo, ngayon. Ngayon. Actually ngayon po. Kaya yun po, nagpe-prepare po kami ng mas malala. Mas OA na preparations kaysa dun sa MNSF para mag-give ko yung 101% best ko sa Mutya ni Kapampangan. Kasi yung mga beauty queens para mga athletes din to eh. Kailangan magpakondisyon, kailangan mag-training, kailangan maghanda talaga kasi yung laban yun talagang bakbakan din yan. Po. Yung sinasabi nila, pag hindi ka prepared, lalo na yung sa utak, sa katawan, sa hindi ka emotionally prepared, mahihirapan ka, no? So, sige. Ano yung pinaka magandang lesson na natutunan mo this year kasama yung mga pageant sisters mo, yung mga naging organizers, yung City Tourism Office, yung mga handlers mo, lahat ng tumulong sa'yo? Ano yung, kumbaga, nakita mo na magiging masasay mong lesson mo this year sa iyong journey? Na kahit na mayroong competition, you can still create friendship, sisterhood, na kahit na you're competing with each other, dun mo malalaman kung sino yung nagki-care sa'yo, sino yung nandyan lagi para sa'yo. And salamat sa inyo. Medyo mahiyain si Jemae, pero makikita mo, ang ganda ng mukha. Bungs, alam mo na. JM Bungke, alam mo na mamaya. Ang ganda ng mukha neto. So ngayon, sige. Just to end this, lagi kong ginagawa to sa mga guest ko. Kung nga rin nasa harap mo ang batang Jemae Mangulabnan, ano ang gusto mong sabihin sa kanya? Na ito na yung pangarap mo. And yung mga na-envision mo lang dati, and dito na, suot ko na. And sobrang masaya ako para sa'yo. Ayan. Makikita mo talagang yung pure happiness sa mata ni Jemae. Well, mamaya baka titignan mo, baka makuha ni JM Booking yung corona. Ayan. Sige. Bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na pasalamatan, bigyan ng mensahe lahat ng mga taong sumuporta sa iyo simula nung 2024 hanggang ngayon naiuwi mo na ang corona. Maya Payabak po kaya Kayungan. Magpasalamat ko po una sa pamilya ko, sa walang sawang pagsuporta po sa akin. Pangalawa sa aking SK chairman at sa kapitan po namin na si Cap Brazil, and to my kabarangay, Barangay Del Rosario. Dakal pong salamat kayong supportang kaya kayong binye. And to my team, to Mother MJ, Ruru, Ate Amaya, Kuya Bray, Lay, thank you sa inyong lahat. Thank you for pushing me to do my 101% best. Eto na, winner na tayo. Thank you so much.
Ayan, palakpakan naman natin. Congratulations, our Mutsaning San Fernando 2025 and CLTV Miss Telegenic Awardee. Ayan. Thank you po. Good luck sa iyong journey sa December sa Mutyaning Kapampangan. Alam namin na ilalaban mo lahat ng Fernandino at Fernandinas. Ayan, palakpakan natin, Miss Jemay Mangulobnan. Ayan, ito po ang Spotlight. Maraming salamat. Ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po sa Elixir Aesthetic Center ng Vista Mall, Pampanga at Cut and Comb Barbershop para sa aking mga sponsors. Maraming salamat po.